Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss Istorya ko na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Dagong. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ay! Ingay mo. Tawagin niyo lang po akong Tina. Asawa ni? Tino, Hindi, single siya. tatanong pa eh. Kasama ko po ang nanay ko at ang aking kuya sa bahay. Kami po ay simpleng nangungupahan lamang dito sa may Commonwealth, Quezon City. At ang aking pong katas ay tungkol kay kuya, na si Kuya Bench, na napakasipag nagtatrabaho sa isang fast food chain. Si kuya po, mahilig siya sa mga cats and dogs. Sa katotohanan, naaawa siya sa mga stray cats and dogs. Kaya madalas yung binabudgetan niya po talaga sa mga pagkain. At one time, may inuwi po siya dito sa amin. Pero hindi pusa at hindi rin aso. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mawala pa si kuya. Alok na ako, siya na lang siguro mag-lock ng pinto. Eh, wala pa nga eh. Ano ba sabi sa'yo, mag-o-OT ba? Wala naman po sinabi, pero madalas naman po talaga yung pinag-o-OT. Ay, yan na pala! Kuya! Kuya Bench! Ay, katuloy ka. Kuya Bench! Kuya Bench, na-ready ko na yung mga pagkain ng Ay. mga... Hello, may dala akong chicken. Fried chicken, as usual. At saka, pero... Ma, Yung fried chicken, sanay kaming iuwi mo, pero may kasama ka? ma. Oh. Sis, ito pala si Mark Anthony. Magandang gabi po. Teka, awang ka ng Diyos. Kuya Bench? Kaibigan mo? Kaibigan ko. At saka pansamantala muna siya dito. Ayun lang kasi kawawa naman. Taga-probinsya sa Negros. Tapos wala siyang mauwian. Sige, bali wala tayong ekstrang kwarto. Nangungupahan lang tayo. Isa lang yung kwarto natin. Oo nga, paano yan? Diyan lang siya sa labas. Okay na siya dito sa sala, di ba, Mark Anthony? Ano sa labas, ma? Ginawa mo namang Late aso naman to. reaction nito, late. Alam mo naman. Parang iba yung nantok na ako. pinagpopokusan mo kay Mark Anthony. Dax? Ano? Ang sabi ko,
dito na lang sa sala. Tatabihan ko na lang siya para may kasama siya. Tabi kayo? Kuya? Hindi na ho. Kahit huwag na lang, nakakahiya naman, Bench. Uwi na lang ako. Uwe, saan ka ba uuwi? Wala ka namang bahay. Dito na tayo sa sala. Sino ba talaga yung may gustong makituluyan? Ikaw ang nagpumili sa kanya, Kuya Benj? O siya ang... Hoy, kapatid, Tinatanong ko tumigil ka. lang, Tumigil kuya. ka. Naawa nga ako sa mga pusa at aso. Ito pa tao. Sa bagay. Oo nga naman. Tama ang kuya. Tao, tas Tama ang ducks kuya. pa. Ano? Ang ibig ko sabihin. Ayan, Kuya Benj mo talaga. Bilib na bilib talaga ako dyan. Napakamatulungin talaga Oo, dyan. talaga, ma. Oo, yung pusa nga ay kinukup-kup niyan. Tsaka aso na ducks eh. Ano pa yung taong ducks? Ay. Ano? Actually, ano niya, palayaw niya yan kasi sa mga tropa niya, Si di ba? Dax? Oo po. Tawag sa kanya, Dax Anthony. Dax Anthony, Oo, okay. Si Dax nga. Si Dax na lang kasi mahaba yung Mark Anthony. Nahihirapan ako Oo, sa Dax letter R Anthony. eh. Mark Anthony. Dax Anthony na lang. Ayan, O yan. sige. Dax, dito ko muna. Pasensya ka na at maliit lang tong aming Ay. flat. Naku, okay lang po. Maliit lang tong flat namin. Ano yung flat, mama? Boarding house lang to. Pa-flat-flat ka Kaya pa nga dyan. flat. Okay ka lang Mama, dito, ha? may iba po ako nararamdaman eh. Sana po mali yung kutob ko pero alam niyo naman po yan si Kuya ano. Kuya Bench. Kuya Bench. Ba't ka nakikinig sa bulungan namin? Okay. Pagtiwalaan mo yung Kuya Bench mo eh, mabait lang talaga yan. Eh, paano gagawin natin? Matulungin sa kapwa. Sige po, pero ang hirap po, walang privacy dito sa nangungupahan nga lang tayo, tapos wala pa tayong privacy. Hayaan mo lang muna. Eh, kaso, paano po yun? Eh, hayaan mo lang muna matulungin talaga yung kuya mo. Hindi po, Yeah, diba hindi? oh, hayaan lang muna natin. Kausapin ko bukas. Sige po. Pero parang ang parang ang nagtataka ako. Eh, sige, hayaan lang muna natin. Quarantits. Ang akala namin po ay isang gabi lang na walang matutulugan ang Dax Anthony. Pero umabot na po ng, hulaan nyo, Ano? 1 o 2 buwan. Dalawa? Isa, mali ka. Mga lalaki talaga mali. Ba't yung tawa mo? Ganun. Umabot nga po ng 1 buwan at dito na talaga umuuwi. Dito natutulog sa tanghali, dito kumakain. At rumaraket ito ng delivery. Nag-aarkila siya ng motor. Kuya, mag-usap tayo. Ano na naman? Si Dax Anthony na naman yan. Malamang. Kuya, kasi sakto 1 buwan niya na ngayon eh. Dito sabi Wow, niya, binibilang mo? oo. Kasi ang sikip natin dito sa bahay. Wala na tayong privacy. Yung pamangkin mo, hindi mo pinatira dito, pero yung ibang tao. Nakita mo naman yung pamangkin mo, ang tamad-tamad. Ba't ko naman patirahin yun dito? Eh, hindi naman eh. Kung walang deliver, walang kita eh. At Ano least ba talaga nag-deliver. kayo? Nagpabala kasi kami bibili ng motor. Kayo? Bakit kayo? Conjugal? Bakit? Anong meron sa inyo? Siyempre wala pa siyang kita eh. Pag kumita na, siya na maghuhulog doon buwan-buwan. Ako lang sa down payment. Sabi niya ano lang daw, 15K. Ikaw magda-down ng 15K? Kuya Ibabalik Bench naman naman! niya yun, ibabalik Kuya niya yun. Bench! Ang bagan tayo dito sa bahay, tapos kayo mag-aambag ka ng 15K sa pang-down ng motor, magising. Kuya Bench, pinipirahan ka lang niya. Magising ka nga! Anong relasyon niyo talaga? Kung maingay, baka marinig ni nanay.
Narinig ko. Eto na ako. I'm listening. Sinasabi ko Nay. na, ano mo talaga si Dax. Ate, Okay. umamin ka na. Anong Kuya Benj. Mas gusto ko yung ate, pero sige. Kuya Benj. Oo, jowa ko siya. Bakit? Anong masama? Sinasabi ko na. Ano masama dun, Nay? At least tanggap ako Ang ng masama, tao. ikaw ang bumubuhay. Dito sa'yo nakikitira. Hindi naman sa pinagdadamot ko, pero hindi naman yata tamang lalaki ang makitira. Sa iyo, tinanggap ka na nga namin kung anong ano ke. Pero sobra-sobra na yata yan na yung lalaki na yan dito patitira. Hindi na yata tama yan. Teka lang, Nay. May ambag din ako sa bahay, Nay. Hindi ko Babae naman na sinasabing grocery. wala kang ambag. O di salamat. Pero sana tinanong mo kami kung pwede bang dito na tumira yan. Kukuha mo pa ng motor. Ano ka ba naman, anak? Babayaran niya naman ako. Hindi naman niya... Paano ka nakakasiguro? Ganyan yung mga lalaki na yan, namemera yan, namamakla. Pasensya ka Nay! na, anak. Nakapagsalita ako ng gano'n kahit Pride Month. Ganyan ba tingin mo sa akin? Medyo. Okay. Kuya Mahal Benj. ko, Kuya mahal ko Benj. si Dax Anthony. Pero Ano hindi ba? mo ba kami mahal? Mas matimbang ba sa'yo si Dax Anthony? Mahal ko siya. Kuya, concern kami sa'yo. Pinipirahan ka lang niya. The fact na maglalabas ka ng 15,000 para pang down, pinipirahan ka lang niya. Inuuto, binubudol. Uso yan. Kuya, hindi ikaw dapat mag-provide. Dapat siya. Mahal niya rin ako. Paano mo nalaman? Sabi niya. Sabi niya. Pero ano na yung pruweba? Yun na, anong problema na yung pinagdaanan niyo para mapatunayan na mahal ka niya talaga? Ginagamit ka lang niya. Pambili ng motor. Palibasa, wala kang boyfriend. Kinaiingit ka, Tina. Hindi ako nagbo-boyfriend, alam niyo ba, ma? Ma? Kuya Medj, alam niyo kung may di ako nagbo-boyfriend, tanong niyo sa akin, Bakit? Sabay kayo dalawa, 1, 2, 3. Bakit? Kasi, iniisip ko kayong dalawa. Gusto ko kayong matulungan, ayoko maging pabigat. At pag nag-boyfriend ako, dun matutuon yung attention ko. Gusto ko yung attention ko sa inyo. Ni nanay. Anak, salamat. Uli, salamat. Pero bakit inutusan mo kita ngayon? Huwag kang mag-boyfriend na mag-focus ka Kahit sa amin. hindi mo ko inutusan, naiisip ko kayo ni mama. Gusto ko kayo matulungan. Basta mahal ko si Benj. Benj ko pala yun. Mahal ko si Dax Anthony. Benj, ayusin mo yung buhay mo. Ayoko ka naming maperahan ka. Hindi naman namin sinasarili yung pera mo, pero iniisip ko yung kapakanan mo dahil maraming ganyang story. Nay, Think about it. ngayon lang ako nagmahal ng ganito. Hayaan niyo na ako maging masaya. Come on. Bakit ba kayo ganyan? Bakit ang damot-damot niyo? Ate, Kuya Benj, concern lang kami. Hindi! Gusto niyo na lahat. Ibibigay ko sa inyo. Paano naman yung kaligayahan ko? Ha? Kaya inuuto ka lang, binubudol ka lang niya. Hindi. Mahal? Oh, yan na. Mahal, alis nga tayo. Naiinis ako dito. Ha? Saan tayo? Tara na. Sakay mo ko sa motor mo. Hayaan mo na yung Kuya Benj mo. Kuya! Kuya! Alam niyo po, unti-unti nang lumaki yung inis namin kay Mark Anthony. Pero ano pa nga ba ang magagawa namin ni nanay? Pinapagtanggol siya sa amin ni Kuya Benj. Kaya nung isang gabi, na umuwi ako, kinausap ko siya dahil meron siyang dinrap na babae sa kanto namin at nag-kiss po sila. Si Mark Anthony at yung babaeng pasahero niya. Sinasabi ko na, inuutom Kuya Benj ko. Umalis ka nga sa bahay na to, ha? Wala Umalis pa ba ka siya? nga.
Wala pa ba siya? Ang arte mo. Kapal ng mukha mo, nauuto mo yung kapatid ko. Mahiya ka nga sa balat mo, ha? Kapal ng mukha mo. Na ano ba kita? Inaano? Baka Kitang-kita type ko. mo ako. Yak! Ka na. Yak! Alam mo, buti na lang na-videohan ko. Ano na videohan? Kayo ng babae, ng pasahero mo, nakinis mo dun sa kanto. Kasi nakukutuban na kita na inuuto mo yung kuya ko. Kaya na-videohan ko. Papakita ko to sa kanya para hiwalayan kanya, para pakita maniwa. mo. Talaga! Kapal ng mukha mo, kinupkup ka ng kuya ko, kinupkup ka namin, nakisama kami sa'yo, ha? Ginawa ka pa ng paraan ng kuya ko para may pandahon ka sa motor, tas ganyan lang gagawin mo? Kapal ng mukha mo, ha? Saan ka kumukuha ng garapal na mukha, ha? Ang kapal ng mukha mo, itong video na to, Alam mo, papakita ko talaga to kay kuya. Sabihin mo, naiinggit ka. Gusto mo rin ba i-kiss din kita tulad ng ginawa ko dun sa pasahero ko? Yan ba? Yung Hindi naman kiss yun eh. Pero, well, sabi mo nga kiss. Ano Alam ba ko naman type mo ko eh. Siyempre, langanin ka lang kasi dahil kay Bench. Pero pwede naman natin itago to kung gusto mo. Bakit? Alam mo, kung nagmumura lang ako, namura na kita. Alam kong gusto mo rin ako. Pwede naman i-share ko yung sarili ko So sa'yo. tingin mo, gusto kita? Halata naman eh. Ba't ka nagpapapansin sa So akin? sino nga yung hinalikan mo? Pakis muna. Oh, naiinis. Sartalo ka pala eh. So ano mo nga yun para hindi ako magselos? Pakis nga muna. Sasabihin ko kung sino yun. Ayoko, pero sabihin mo muna tas ikikis kita. Oo, talaga. Sino yun? Sino yun? Oh, chicks lang. Siyempre, panggas. Wala akong panggas eh. So may chicks ka bukod kay Kuya Benj. Alam ka naman, hanap ako ng isa pang bakla. No, ako. Tangi. So Siyempre, hindi mo talaga mahal yung kuya ko. lalaki din ako. Ano gusto mo? Anong gusto mong gawin namin? So hindi mo mahal ang kuya ko. Sumagot ka. Ginagamit mo lang si kuya. Oo, pero kung ikaw, pwede kitang mahalin. Kasi babae ka eh. Kapal ng mukha mo. Kuya Benj! Ganon! Narinig mo lahat, ni-record ko din. Eto. Ni-record ko lahat ng Mahal. sinabi niya. Andito ka na pala. Eto, uulitin ko sa pandinig mo, kuya. Eto, pinakanta ko siya. Ayan. Sige nga! Play mo! Mahal ko siya. Yung chicks ko yun. Ano ba yung recording mo, AI? Pero okay na. Huwag mo na i-playback. Narinig ko na lahat. Ganun pala. Tingin mo sa akin. Ha? Mark Anthony. Bench, anong narinig? Wala namang sinabi ah. Sinabi ko kapal sa ng kapatid mukha mo na mahal kita. Di ba? Yun naman Kuya! sinabi ko sa iyo eh. Kuya, anong gagawin mo? Tatanggapin mo pa rin ba yan? Ha? Tapos sinaharap mo pa yung kapatid ko. Gusto niya raw akong halikan at jowain, kuya! Ha? Kuya! Totoo ba yan? Narinig ko rin yun! Mark Anthony! Hindi totoo yan. Siya nga may gusto sa akin, di ba? Ikaw nagsabi na gusto mo akong i-kiss. Oh, narinig mo sa recording! Huwag ka na umalis ka na dito. Umalis ka dito. Ang Lumayas kapal ka sa ng mukha bahay mo! Ang namin. kapal ng mukha mo! Mamatay ka na! Tama. Niloko mo Teka si lang. Kuya Benj. Mahal, huwag ka maniwala dyan sa kapatid mo. Naiingit Wow! lang yan. Wow! Wow! Rinig na sa recording! Ha? Ako ba yung gumagawa Umalis ka ng na, Ben. storya? Umalis ka na, Mark Anthony. Umalis ka na bago pa ako tumawag ng barangay. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Nay, Umalis ka na. Nay, nandiyan ka pala, Nay. Andito ako. Silent listener niyo ako. Ano to, magpaprograma? Nonchalant lang. Nonchalant lang, Nonchalant. oh. Kasi, alam mo na yung ending eh. Hiwala yung Kuya Benj mo dahil na... Kaya kumbaga pagod na ako. Nag-nonchalant na ako. Pagod na ako magpayo eh. Ako yung... Nay, mahal ko si Mark Anthony, Nay, pero okay. Oo, kaya nonchalant na ako. Mas Kumbaga ako pipiliin yung ko pa- tropa mong nanghingi ka ng Teka payo lang. pero... Bench, pakinig ka. Mahal kita. Totoo yan. Anak, iuntog kita sa pader kapag tinanggap mo pa yan.
Anak, mag-decide ka. Lumayas ka na, lumayas ka Ayan, na. buti nga. Mahal, paano yung motor? Paano natin... O, paano daw yung Pandown. motor? Oh. Ang kapal na mukha mo, nanghingi ka pa ng pandaon. Oh, ang kapal daw ng mukha mo, Mark Anthony. Oh, Lumayas ka na! anong rebat mo doon? Magsisisi ka. Magsisisi ka pag iniwan mo. Oh, ako. magsisisi ka daw, Bax. Anong box? Bakla! Nanay, Ay, anak mo ko na. bench. Magsisisi ka daw. Maalis ka na, lumayas ka na! Yes ka na daw, go away. Tumigil ka nga na! Sige, magsisisi Siyempre, ka. bakla din ako. Bax. Magsisisihan Apir nyo to. tayo, Bax. Apir Apir! tayong tatlo. Apir, bye! Umalis ka na. Magsisisi kayo! Wow! Yang ano. The light in me that I couldn't find. Metro's #1 Love Radio. Basic!